ng ating pag-ibig. Ang iyong mukha ay kabisado na, hindi
Sa iyong tingin, parang ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking makapithalila. Ito mapipil ang aking nadarama. Let you be hot girl, let you be hot girl. You can sell. Ma'am Yukin. Northern Summer Mix DJs. Yukins. Lista na po kita. Nakalista ka na po, Ma'am Yukins. Nakalista ka na, Ma'am Yukins. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Take your heart. Nakalista ka na, Ma'am Yukins. Northern Summer Langarang. Mix DJs. Lagyan mo. Nakalista ka na, Ma'am Yukins. Nakalista ka na, Ma'am Yukins. Hintay pa tayo. Ano ba yun? Nakalista ka na po. Ay. Kahit palista na po para makapag-start na tayo.
Pasok na po at palis ka na.
busy na naman ba? Yukin sales, busy na naman sila. Ma'am Yukin. Busy na naman sila, no? Ma'am Yukin. Day off mo po, day off nyo ngayon, day off. Hasta la Visares Idol. Five minutes po. Luto. Wala pa kayong day off? Wala kayong day off, Mama Yukin? Di ba po pagka bakasyon, mas maano yung time nyo? Mas nakakatilis kayo pagka bakasyon? Bakasyon na nga mo? No off? No day off? No day off? Ang hirap po pala dyan ang walang day off. Hindi kayo po nakakapasya, walang day off. Pero mag-vacation kayo, vacation. Pero sabi mo 25 meron kayong bakasyon. Hello, nag-loud shout out to you, Ma'am Babes. Ma'am Babes Lakson, nag-loud shout out to you. Salamat po. Salamat, Ma'am Babes. Thank you, Ma'am Babes. Thank you. Hindi na kayo matuloy, ma'am. Hindi na kayo matuloy na makabakasyon. Dahil sa 25, magbabakasyon tayo. Sa 25, na-cancel ba? Saan man kayo nagbabakasyon ng amo nyo, amo? Kasama po yung amo nyo, bakasyon kayo dito sa Pinas. Saan po kayo bakasyon? Hindi, nakala ko sa Pinas. Hasta la Visares Idol. Saan po ma'am kayo magbabakasyon kasama ng amo mo? Ay, yung kasama mo ng mga Pilipino, mga Pilipina. Kasama mo ng mga Pilipina. Parang neneng iyong kanyang katawan. Jeda. Lahat po ng mga kasama nyo dyan, Pilipina. Lahat Pilipina. Parang neneng iyong kanyang katawan. Walang day off pero may bakasyon siya. Okay naman siya. Wala nga pong day off pero may bakasyon din naman. Ah, ikaw lang mag-isa. Buti po may napuntahan kayo na bahay. Buti meron ka napuntahan na bahay na para magbakasyon.
bakasyon mo? Ilang araw po yung bakasyon sa linggo? 1 month? Minsan talaga may time na mga busy sila. Minsan talaga may time na mga busy yung mga tao. Pasok na po kayo, pasok. Huwag mahiya. Lalo na ang gabi, wala ka sa'king piling. Pilit kong nilalaman ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil wala ang pag-ibig mo, hindi yun.
Marebu. Sana'y maalala mo. Tay patali lang po yung gustong sumali. Tay palista lang po. Hindi ako nararapat sa'yo. Bakit hinalabang mahulog ang puso sa'yo? Wala akong magawa. Minahal kita kaya ang puso kong ito. Kanino ba Naranasan mo na ba mag-umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinagawa. Nararamdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na bibigit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ng Ed mga Marebu. hindi tinatanong Regular shout out to you. bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito na kung Ed na Marebu. ibinigay? Bakit nanilagay sa kalungkutan na bigyan din ito bang suki? Maghiwati ba ito? Kabalik ng aking katapat na nagtigil parang sa akin magtuturo sa ano ang mali at ako'y nilapat ng marahil ito na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang nakamo. kita kailangan namin sa tanong puso kong ito sa iyong pagkikinsay. Hati ko siyang naramdaman. Hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Nagkasabi na ang lahat sa iyong paalam. Kahit di na tayo sana'y maalala mo. Kahit di na tayo sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ma'am Yukins. Mga busy sila. Salamat Ma'am Yukins sa pagstay, no? Salamat sa pagstay mo, Ma'am Yukins. Mga busy sila. Roger, thank you po sa iyong patamsak. Good evening din po sa inyo. Mga busy sila. Si Ma'am Yukins pa lang nagpalista.
po, sir. Nakalista ka na. Nagalat shout out to you, Sisi Rebecca. Thank you sa iyong patamsak. Salamat po sa inyong mga patamsak. Maghintay pa tayo hanggang mamaya. Magpapalista. Hanap-hanap sa gabit araw. Hello, Jam Tabay. Hello po. Jam Tabay. Sa pag-ibig wala namang iba. Sa puso'y tunay kang nag-iisa. Kasali ka ba, ma'am? Jam Tabay? Jam Tabay. Nakalista ka na po, Jam. Nakalista ka na po. Maghihintay pa tayo. Sali. Thank you so much sa iyo, Roger. Maghihintay pa po tayo ng mga sasali pa. Yung pong nakalista na, wag pong aalis. Kakanta muna po ako, kakantahan ko kayo. Idol. Ingay. Sali na po. Para po makapag-start na kami. Sali na po kayo. Meron po kaming gagawin mamaya. Pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging hilang. Kakantahan muna kayo, ha?
kami mga aso dito, nag-iingay. Sumasabay sila sa pagkanta ko. Hasta la Visares Idol. Alista na po. Yung mga nandito na nakalista, standby lang po tayo. Share po natin ang ating live. Habol na po kayo, habol. Habol na po kayo sa listahan. Habol na kayo sa listahan. Palista. Blimer. Ay, 10 piso pala ito. 10 piso. Gusto na kita. 10 piso TV. Nakalista ka na po. Yung mga nakalista na po, stay lang po dyan. Maya-maya po mag-start na tayo. Nakalista ka na po, Sir 10 piso TV. Yung mga naiinip dyan, pwede na pong puntahan yung ating login link. Nandyan po sa taas. Nakapin po yung ating login link. Pwede na po kayo mag-login. Minutes pa rin po tayo panood ng video ha. 2 minutes. Nakalista ko natin episode. Pwede na pong puntahan yung ating login. Nakapin po.
na po para makapag-start na tayo. Gabi na naman. Hoy, Sisi. Good evening sa'yo, Sister Leticia. Sister Leticia Mahan. Kung may free time ka po ngayon, Sisi, sali ka na sa amin. Makipagdikitan ka na po. Sige, lista na kita, Sisi. Leticia Mahan. Nakalista ka na, Sisi, sa Leticia Mahan. Nakalista ka na po. Nakapin po yung ating login. Pwede niya pong puntahan yung ating login link. Nakapin po. Panoorin po yung video, Ma'am Leticia, Sisi Leticia. Panoorin po yung video at least 2 minutes po. Bulagang Farm, tamsak sa iyo. Thank you. Thank you sa iyong patamsak, Bulagang Farm. Yung mga free dyan, nagpalista na po. Para po makalista na. Para po makapag-start na tayo. Ano nangyari sa ano ko? Ayan. Right po, gumagalaw yung aking Idol. Kahit pasali lang, kahit palista lang po yung mga gustong magipagdikitan. Titas, Tres Vales lang. Titas, thank you sa iyong pag-visit, man Titas. Sana po yung may mo, Mang Titas. Yung maid mo po. Maid mo po ba yan? Maid po ba yan? Titas. Thank you, Sir Roger, sa iyong pag-share. Hello dyan. Titas Tres Vales. Ito ba yung main mo po? Titas Tres Vales. Jan TV Sigma. Siguro naman po alam niyo na yung ating mechanics, no? Lahat kayo dito, alam niyo na siguro yung ating mechanics. Puntahan po yung video. Manood po at least 2 minutes po tayo guys para ano po, para kontra po lagas. Panoorin po natin yung video at least 2 minutes
Then habang nanonood po ng video, mag-comments po na naayon po sa napapanood. Then wag pong mag-type po ng spam sa comments po, comment section. Katulad po ng wow, amazing, keep it up, pahags, mga ganyan po na mga spam po, wag po nating i-type po sa comment section. Then mag-Tagalog na po tayo. Mag-comments po tayo ng Tagalog. Then balik po kayo sa ating live. Click uh, click nyo po subs and bell all po. Then balik po kayo sa ating live chat. Type nyo po J para sa bago at luma para sa luma. Ganun lang po. Tsaka pakiusap po, wag po natin skip yung video Panoorin po natin at least 2 minutes po. 2 minutes po ang bibigay natin na oras sa video. So, siguro alam nyo na yung mga ating mechanics. Pwede na po tayong mag-login po. Nakapin po yung ating login. Puntahan nyo na po yung login natin. Nawala. Andito ka na, ma'am. Ma'am Titas. Nakalista ka na po, Ma'am Titas. Yan po yung menu, Pakipuntahan po yung ating hello, Ma'am Titas. Pakipuntahan po yung ating login. Ano ba yung binigay ko login? Nakapin po, nakapin. Puntahan na po yung ating login. Start na po tayo. Nakapin po yung login. Pakipuntahan po. Start na po tayo, guys. Login po, nakapin. Login 1 po yan. Login 1. 2 minutes po 2 minutes po panoorin yung video. Pakipuntahan po yung ating login 1. Start na po tayo. Login 1 na po tayo. Login 1. Oh, ba't namatay yung aking tunog? Yung aking tugtog. Wait lang po. Nandiyan tabay, pakipuntahan po yung ating login. Yung ating login, nakapin po na taas. Login 1 po tayo, start na po tayo. Basta wag po kalimutan yung ating mechanics 2 minutes po. 2 minutes po ang bigay niya po sa videos. Then yung monetized channel na po, please po wag pong skip yung ads nila po. Pinakatulong natin sa kanila. Wag pong skip yung ads nila, yung mga monetized channel na. Sino bang monetize dito? Si Calger monetize. Si Leticia Mahan monetize po yan. Sino pa? Ma'am Titas, monetize ka na din po. Monetize channel na po yung sa inyo. Titas, Stars Balis.
Ay, hindi pa. Ay, nag-apply na po kayo? O, talaga? Ang bilis naman po, ma'am. Ang bilis. Ang bilis niya makuha. Congrats po. Sana ma-approvean kayo kagad ni Lolo. Advance na po, advance congrats na po sa inyo, Ma'am Titas. Salamat sa Roger, sa harang. Yung po nga may harang po na monetize channel niya, pakisupport din po yung ads, huwag pong skip ha. Pakipuntahan po yung ating login. Login ko na tayo. Login ko na tayo. Salamat, Ma'am Dat. Jam tabay. Opo, ma-approve yan si Ma'am Titas. Advance na po yung congrats ko sa inyo. Sana ma-approvehan kayo agad. Magsusunodin tayo, ang marakis parang bantayan. Yung pagsinipan ng bulungan. Di natin narito ang kaibigan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalang tanging hantungan ko. Binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di kayang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi kong hinihintay. Di mo kalain na, malapitan mo pa mga labi natin. Dalawa na sa kamalapalaan pain, di mo kinain sana di ka din At po pagkatapos po ng proseso, balik po agad sa live natin para po makapaglatag ako kagad ng panibagong link para tuloy-tuloy po tayo. Basta po yung mechanics po natin guys, huwag kalimutan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di kayang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi kong hinihintay. Oh, binibini, Nasaan yung iba? just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di kayang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi kong hinihintay. Thank you po sa inyong lahat na sumali dito. Maraming salamat po. Basta po panoorin po natin yung video, 2 minutes po. Kontra Lagas po yan. Ikaw ang binibini na nais ko, binibini na dikit na dalangin ko.
aking pag-ibig. Nangyari. Dali po, nag-brown out sa atin. Nag-brown out. Nangyari. Ang iyong mukha ay kabisado ba? Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Mukhang marami pa ng iba, ngunit ikaw lang talaga nag-iisa. Di naman ikaw pero ikaw ay mamahalin. Buktihan mo lang ano na ikaw ay makusapit. Pero pag nahulog ako sa magtapas na pangin, di ko na makayan dahil sa iyong Saan to? katawan ay nakakatulala. Papalit mo nga na, papalit mo na. Napapagda, di matatawaran. Gamit ko mas mambagan, lupuan kang tinigan. Di ko po pagsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Patay yung ating ilaw. Ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagtaway at ikaw kaya mo na. Ngunit Namatay yung ilaw ko. Kahit di mo katuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini. Kuya Jer. Uminit yung aking ilaw, pasensya na. Uminit yung ilaw ko. Kung tapos na po kayo sa login 2, pakipuntahan po si Ma'am Yukins. 2 minutes watch video po, 2 minutes watch. Basta na Vizares Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Sa iyong tingin, alam Huwag ako pong ay puntahan yung sariling bahay, huwag puntahan po. sa akin nakapighali na. Puntahan nyo lang po yung ibang bahay, yung sariling bahay po, huwag puntahan. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Thank you, Sisi, Leticia. Thank you sa iyong pagsali. Huwag pong skip yung ads po ng mga monetized channel na si Arger. Tsaka si Leticia Mahan. Alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Sa iyong tingin, alam ako ay Yuking Dan. mga titig mo sa Yukins. Yukins po. di ko mapipil Yukins, Sisi, Yukins. may chinig ka, Girl, may chinig ka, girl.
2 minutes po ha. 2 minutes pong panoorin yung video. Huwag pong skip yung video. Sa iyong tingin, parang ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking makapithalila. Ito mapipil ang aking nadarama. Legend me, partner, legend me, partner. Calger na po tayo. Calger. Pakipuntahan po si Sir Arger. Wala po kayong palalampasin na video ha. Panoorin po yung video at least 2 minutes po. Kontra Lagas. Puntahan po si Ka-Arger. Dito po ako nanonood ng iyong mga video bago po ko share. Pinapanood ko muna ng video nyo, 2 minutes.
Jamtabay. Ganda ng lugar niyo dito, oh. Dagat. Pakipuntahan po si Calger. Pakipuntahan si Calger. Dikitan. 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 Sabihin niyo po kung bagong dikit, J. Pag lumang dikit po, M. Para po alam ko kung may mga bago. Bagong dikit, J. Lumang dikit, M. Bagong dikit, J. Lumang dikit, M. Natutuyo yung labi ko. Calger. 'Magbakas guys, magbakas po ha. Magbakas po. Timpisot. Andito pa ba si Timpisot? Timpisot, paramdam ka dyan. Timpisot. Huwag pong kalimutan, magbakas po. Huwag pong kalimutan magbakas, at least panoorin po yung video, 2 minutes po. 2 minutes.
Jam Tabay. Tiny Ocean. Banyo Queen. Thank you, Ma'am Titas. Banyo Queen. Hasta la Bizares Idol. Huwag pong kalimutang magdikit, ilagay po sa dulo ng iyong comments. Hashtag Team Joan. Hashtag Joan lang po para hindi mahaba. Pakipuntahan po si Ma'am Jam Tabay. Jam. Kalimutan dumikit ha, kung kalimutan dumikit. Huwag pong skip yung video. Hasta la Bizares Idol. Bagong dikit, Jay. Parang menenggi ang kanyang Bagong dikit, Jay. Lumang dikit, M. Bagong dikit, Jay. Lumang dikit, M. spaceship isa sa parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, spaceship isa sa who's the chick? Cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty. Binaba ko sa sahig. Tapos siya ay nilamig.
puntahan ko kung tapat na po kayo kay Ma'am Jam, 10 pisot po. Kasi kanina sa'kin nagbabaka ka. Sumitas ka ba? Kasi gusto mong dinidinaan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Dito na ako kay Ma'am Sisi Leticia, nanonood ako. Kinakain ka. Pakipuntahan po siya 10 pisot. Kanyang katawan. Saan mong titigan. Kasi sa spaceship isasabay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan. Kasi sa spaceship isasabay kita. Ang iyong ngiti ako'y Pakipuntahan po siya sa 10 pisot. parang merong matatak. Ayaw mo Hi, Nani. Kay Nani's Chicken. motherfucking day. Kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit. S-A-M-E-I-N-T-O sobrang sexy fit na fit. Flat na petit. Tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok. Tama-tama ay singkit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng flick. Tumatagal sa laban. Parang Jordan Big Six. Siya ay sobrang sexy. Minis Thank you, Sisi. na always telling thing na pag-sisi. Dito na ako sa video mo, Sisi Leticia. Nanonood na ako, 2 minutes. Gusto mo yung ginagapang ka. Kanina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalakas ka. Pakipuntahan po si 10 pisot. Ang sarap po ng chicken. Hi, Nani's Chicken. Sarap. Thank you po. Sarap talagang magluto si Sisi Leticia. Masarap magluto. Expert magluto.
panoorin po ng video at least 2 minutes po. Kanino ba Naranasan mo na ba? Ang ganda ng room ni Titas. Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa mga Galing. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa akin ipinagawa. Nararamdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga masa na mapingit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ang mga dahilan palagi itinatanong mo kung saan na ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito nauli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit nangilagay sa anong puta na bigatin ito bang suki? Pag-iwan di maikumplika kapalit ng aking katapatan. Nagtingin marong sa akin magtungkol sa anong mali at ako'y nilapatan marahil hindi na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang nakano. Kailangan namin sa panig, puso kong ito sa iyong pagpinsal. Happy siyang maramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil kasi hindi na ang lahat sa iyo'y paalam. Kahit di na tayo sanay, maalaala mo. Kahit di na tayo sanay, pakinggan mo ang tibok ng puso. Kailangan mong alam mo. Sadyang mapaglaro itong puso. Malapit na tayong matapos. Kaya po mamimigay ako ng play all mamaya, dalawa ha. Mag-stay po yung paiwan po yung gusto makakuha ng play all. Ngunit hindi sadyang mapaglaro. Welcome to you, Sisi Leticia. Nasaan yung iba? Ba't di ko nakikita? Paramdam ko. Ngunit hindi kinaranasan. Sadyang mapaglaro itong puso. Pakipuntahan po si Tita. Ngunit hindi kinaranasan. Sadyang mapaglaro
Kumain po si tita. Sandy Oliverio, the best. Kumain ka na, Seller Jer. Kumain na ba kayo ng dinner? Ako noon, nakipagdikitan ako. Nakipagdikitan ako sa LS, kumakain ako. Kain ka na, pwede naman kumain sa Lajer habang nagdudot-dot, kumakain. Malapit na tayong matapos, kakain na si Sir Roger. Malapit na tayong matapos. Yung mga hindi ko nailapag na nakalista, magsabi na po. Hinihintay ko pa yung mga kids ko po. Okay po. Nandito ko matatagpuan. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na walang iba. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Hasta las Pilares, Idol. Yun pong nakalista na hindi ko po nailapag. Magsalita na po kasi matapos na po tayo. Yun pong gustong makakuha ng play all po, magpaiwan. Dalawa po kunin ko. Sandy Oliverio, the best. Maglalaro tayo, maglalaro. Maglalaro tayo dyan. Asahan mo, pag-ibig ko'y puno. O, maglalaro tayo maya. Nais ko'y laging nakita. Alam mo bang dahilan? Sa tuwing ay naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisip. Wala nang iba Sandy Oliverio, the best. oh, ang sarap na may laman. Ba't mo alam mo dyan? Ba't alam mong last ka? Malapit na tayo matapos. Huwag puntahan ng bahay, sariling bahay, huwag puntahan. May pagkukulang ka.
Habang nagdidikit kayo, kakantahan muna kayo. Kakantahan muna kita. Kayo. Sa tuwing ay naaalala ka, sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin kami pa. Pampa good vibes. Mahal kita, bakit mahal kita? Inisisay, mahal ka, mahal ka, mahal. Mataas na yan, mataas. Kantahan kita dyan, mamaya, para masarap ang tulog mo mamaya. Pampatulog. Hasta la Visares Idol. Mamaya, yung mapapagames tayo, yung mga gusto makakuha ng play-on. Pinoy Henyo, tsaka number. Dalawa. Northern Sama Mix DJs. Sunday Imperio Best. Wala na sa akin ka. guys ha. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pagkabas, pag-ibig di matatapos. Sugod bahay na tayo guys. Tapos na tayo. Sugod bahay na lang tayo. Pag-tamsak rate po natin si Madam Celia. Sabihin lang po. Tamsak rate, hashtag Joanne. Yun po yung sasabihin ko sa live chat. Tamsak rate, hashtag Joanne. Naka-premiere po ito. Naka-premiere po siya.
contact rate po natin si Madam Celia. Yun pong gusto makakuha po ng play all po, dalawa po kukunin ko. O election bukas. Dalawa po yung kukunin ko, prehenyo, tsaka numbers. Tapos na tayo. To the moon. Salamat po sa lahat po ng pumunta sa LS ko at nagpag-participate. Maraming salamat po sa inyo. Ka-Alger, salamat po sa pag-share. Natapos na tayo. Sugod bahay na lang po ito. Sugod bahay pa support. Welcome, Ma'am Tita. So goodbye na lang po ito. So goodbye. Basta ng Lizares Idol. Biyahera. Biyahera Lilongga pala yun. Sorry. Thank you, titas. Tapos na po tayo, ha. Mag-log na tayo. Mag-log na po tayo. Meron pa akong laro pag isa na lang.
lang po. Log out na tayo. Sugod bahay na lang po yan. Tapos isang sponsor natin. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Nasaan yung iba? Pakipuntahan po si Biyaherang Ilongga. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Pag pinalabi mo, lagi ko binibigay. Binibigay ka na, lumakad ka sa akin ha. Pagkatama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang sa mga alaman, di kailangan pa ng tunay. O magsisilbigan tayo, malaparekas parang bantay. Yung kasinita ka ng bulungan. Di natin tayo to, ang datingan ko pag ikaw Sugod bahay na lang po yan tayo. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo, lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo, lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Gusto ko kalain na, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang kain, di naman kinain ka. Sa natigagin, matulog ako ng mantin. Bukod ako natin ang kapit. Lang hindi ko bakit ang tata. Ba't biglang na ng tumakbo? Wala na naman magawa. Kahit muna lumayo, sa'yo lang na ako ba kayo? Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo, lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo, lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Dagdag pa tsarang hindi na protein ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Okay, pagkatapos na po ito, log out na po tayo. Mag-log out tayo. Pagkatapos po na, log out na tayo guys.
Paiwan po yung gusto makakuha ng play on. Tagal pa tayo. Tapos na tayo guys, maglalagaw na tayo yung mga papadebis po ako sa play all po mamaya. Playon. Papagames ako sa play all, 2 tao lang ha, play all. Madali lang to, madali lang. Yung takot na pong mag-log out, type nyo po, games. Kung takot na po kayo mag-log out, type nyo po, games, yung gusto pong sumali sa games. Tapos na po kayo sa logout, type nyo po games. Kita. Tapos na po kayo sa logout, type nyo po games. Tapos na po tayo. Itong nangit lang dyan. Kakaibang itlog yun. Ngayon ko na nakakita ng itlog na ganyan, no? Iba-ibang kulay. Tapos na po kayong mag-log out. Type nyo po games. 2 na po yung sumali. Lahat po na ilapag ko, lahat po ng nakalista rito na ilapag ko ha. Salita na po hanggat nandito pa tayo. Sinang hindi ko na ilapag dyan na nakalista dito. Magsalita na po. Bago tayo mag-proceed sa game. Number. Hinaan natin.
1 to 50 lang po. Hula na, hula na, hula. 1 to 50. 1 to 50, hula. Hindi, hindi. 3, hindi. 1 to 50, hula na. Hindi. Dito, hawak ko na. 36, 18, 6. Hindi, hindi. Hula na. 1 to 50 lang ha. 1 to 50. Hindi. Hindi, hindi, hindi. 38, hindi. 20, 25, 50, 13, 11, hindi. 15, 40, hindi. Malapit na. 50, hindi. 6, hindi. 18, 11, hindi. Uy, malapit na. 15, 34, 13, 16, 29, 30, 8, hindi, hindi, 31, 9, 37, naku po, 32, naku, 7, 9, 18, 34, 37, hindi, malapit na, malapit na, 38, hindi, malapit na, 39, hindi, 39, hindi, 10, 40, 31, 41, hindi, 49, 32, malapit na, 42, 42, 10, 43, 48, 38, naku, hindi ba kuha? Ayan, oh, 45, 16, 38, pwede na, malapit na, 45, 47, 10, play all po ito, play all ha, play all. Dalawa lang kukunin ko. 47, 39, 46, 19, hindi. 41, 25, hindi. 45, pwede. 48, 42, 25, 50, 17, 48, 43, 57. Diyan, hanggang 50 lang tayo. 57. Hindi, hindi. 20. Nako po. Hindi, 43. Walang nakakakuha. Ayan daw, hawak ko daw. 39. Pwede, malapit na. 46, 42. 29, 29, 30, 25, 49, 26. Naku po, ba't hindi makuha? 38, pwede. 27, 37, pwede. Malapit na. 38, 35, 35. Teka, nanalo na siya, Sisi. Ano ba? 35. 35. Si Leticia Mahan. 35. Unang game siya. O, game 2 tayo. Game 2. Game 2. Ano bang gusto nyo? Ano bang gusto nyo sa game 2? Numbers or hula-hula? Numbers or Pinoy Henyo? Hula-hula. Kayong pipili, anong gusto nyo? Number uli or hula-hula? Pinoy Henyo? Hula-hula. Congrats po, Sisi Leticia. Anong gusto nyo sa pangalawang games? Dalawa lang kukunin ko. Numbers ulit o Pinoy Henyo? Pinoy Henyo. O, Pinoy Henyo. Ano bang Pinoy Henyo natin? Ano ba meron dito? Ano ang nasa harap ko ngayon? Walaan niyo po yung nasa harap ko ngayon. Madami. Hawak ko na. Yung nasa harap ko ngayon, hawak ko na, hawak ko na. Hula na po, hula na. Bagay siya, bagay, bagay. Hindi, sipi, hindi. Papel siya, libro siya, libro.
Lapis. Hindi, uri siya ng libro. Para madali tayo. Uri po yun ng libro, headset, kutsara. Libro po, libro. Libro, book, book, book. Anong klaseng book ito? Hawak ko na. Notebook, notebook. Dictionary, hindi. Uri siya ng book. Dictionary, hindi. Record book, hindi. Maliit na notebook, hindi. Ginagamit ng lahat. Ginagamit po ng lahat. Binabasa ng lahat. Slambok, hindi. Binabasa po ng lahat. O, nanalo si Kajer. Kajer. Bible. Bible. Ito pala yung Bible ko. Kajer, nalo ka. Bible. Nanalo si Kajer. Bible. Tapos na po tayo guys. Ang nanalo si Sisi, Leticia, saka si Kajer. Play all po ito. Dalawa lang pong kukunin ko. Dalawa po. Maraming salamat po. Tapos na po tayo. Congrats po sa mga nanalo. Thank you so much po sa lahat. Titas, Sir Alger, Leticia, Jan. Sino po lang dito? Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Congrats po sa mga nanalo. Play all ko po kayo mamaya. Message ko kayo mamaya. Good night po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Good night po. Congrats po, congrats. Si Leticia, tsaka si Sir Arger panalo. Play all po. Thank you, Titas. Thank you sa iyo, Titas. Good night. Good night po sa inyong lahat. Salamat, Tita. Tita Traveler. Salamat sa iyo. Good night po. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Salamat po sa inyong lahat na pumunta dito. Thank you so much po. Makakatulog na tayo. Pero kung di pa ako makakatulog, may gagawin pa ako. Good night po, Kaljer. Sir Alger, thank you. Good night.